Hello guys, welcome ulit sa ating channel. Ang ituturo ko naman sa inyo ngayon is paano i-install yung cs50 library para madali nating makuha yung user input. Punta tayo ng VSCode. Ito yung code natin. So para makuha natin yung input kay user, kunin natin yung pangalan or tayo ng number or type anong user i-input sa console. So, kailangan natin ng pangkuha. So ang pinakamadaling paraan is gamitin natin yung cs50.h library. Pero itong cs50 library hindi kasi to built-in na library. So, kailangan natin siyang i-install muna. So, try natin. So, pag hindi natin na-install ng cs50 library, tapos tinry natin i-compile. So, try muna natin i-compile para makita niyo yung difference. So, cc -o, then hello. Let's see. So, ayan. So, yung cs50 hindi niya nakikita. So, pwede natin i-try yung cs50 na flag para -lcs50. So, wala talaga siya. Ngayon, paano natin ma-i-install yung cs50.h na library sa ating build para maging parang built-in siya sa ating WSL. So, mapalagay mo sa WSL environment ako. Okay, so una punta tayo ng hanapin mo na type lang ng cs50.h na lang. So, mapupunta tayo na dito na lang tayo sa GitHub. Okay, tapos click nyo tong code, then download zip. So, pag na-download nyo open nyo siya sa folder, tapos extract nyo siya kung saan nyo siya gustong i-extract. So, dito ko na lang siya extract. So, downloads. Tandaan nyo kung saan nyo siya in-extract. So, sa akin, andito siya sa downloads. Tapos, balik tayo sa VSCode. Ngayon, punta tayo ng file, open folder, then, show local dito. Tapos, browse natin kung nasaan siya. Select folder. So, makikita nyo dito is nag-disconnect siya sa Ubuntu server. So, gagawin natin is punta tayo ng view, command palette, then open folder in WSL. Select natin ulit. Na siya. Yan. So, pag nandyan na kayo, punta tayo ng terminal. Open natin yung terminal. Type lang natin sudo install sudo make install. Tapos type natin yung password. Okay. So, sa ngayon, wala tayong make na program pa. So, kailangan muna natin i-install yung make. Sudo install make. So, kulang sudo apt install make. Okay, so install niya yung make. Then, after nyan, saka natin ito type yung sudo make install. Ayan, so nag-i-install na yung in-install niya na yung ating
ating library, cs50 library sa ating local environment. So, balikan natin yung program natin kanina. File, open folder ulit. Okay, so saan ko siya? Desktop. So desktop yan. Select folder. Tapos, command palette ulit. Open folder WSL. Select natin yung desktop ulit. So, andito na tayo ulit. So, nakikita nyo dito is wala na yung nawala na yung squiggly. Yung parang click dito. Alon-alon. So, try na natin siyang i-run. So, pag ganito lang guys, ang natin is hindi na mahanap yung get string. So, nag-error siya. So, kailangan natin yung .l650 na sama. So, pag meron tayong cs50.h para makompile, kailangan natin yung -lc-50 sa dulo. So, install natin. Ayan. So, kita natin is pag wala siyang error, ibig sabihin nag-compile na siya. So, try na natin siya. Okay. Tapos, ayan. So, ito na yung user input. So, try na natin. Okay. So, ayan. Working na ang ating cs50 library. So, pwede rin numbers yung kunin natin. Isang git int.